Good morning guys. Kaya pala nangangati yung face ko eh. May kumagat. Ayun o. Pula. So, yan. Natay lang natin yung ano, yung text nung Texter. Nung agent ni Taylor. Ayun, kasi humingi kami nung temporary plate kasi baka masita kami sa EDSA. Pupunta kami ng saan ba yun? Papabless siya sa ano, sa Antipolo. So, para iwasita. Kasi may bagong memorandum ata yung LTO na yung mga bagong labas ng kasa is nasa sakyan is hindi pa pwedeng ibiyahe, diba? Pero may permit naman kami, kaso kailangan pa rin parang mas ano na may temporary plate lang. So, after mapabless naman, hindi naman yan igagamitin pa eh. So, gusto ko lang talaga siyang mabasbasa na muna. So, tulog na. Lulod ka, tulog ka. Yung kinakabit lang yung ano guys, plaka. Pero mabilis daw ngayon yung ano, yung ano na yon, final plaka niya na. Mabilis daw 1 month lang. Yung kay Tonton, pa 3 years na wala pa. Ayun. Kala mo si Daddy may ano, may bagong toy na ina-unbox eh. Sobrang excited niya i-drive. Hello guys! Ayun nga, we're on our way na sa Our Lady of Good Voyage. Ay, sorry, kaya pala ganyan ka ng ganyan. Importante sa akin. Uy, dapat nag-CR muna pala ako. So yeah, pupunta na tayong Antipolo. Tapos, balik din naman tayo agad guys kasi si Chris maaga yung labas niya ngayon Friday. And then tomorrow, uwi tayo ng probinsya para bisitahin yung mga babies. Ha? Why tomorrow? Di ba mag-aanak si Mama tsaka si Papa sa kasal? Doon sa probinsya. So, sabi ko, ano na lang, ihatid na lang namin kasi pasyalan din namin yung mga babies. Kaya, yun. And then, gagamitin na to si Taylor. Parang ano na din. Ano ba tawag doon din? Ano? Yung test drive, hindi. Break-in. Although, hindi naman to kailangan i-break-in, pero gusto ko lang na, ihatid yung mga magulang ko doon. Yun. And then, maano na rin yung ating for bebes, mabisita, at ibibigay ko din yung ano pala. Ay, magdala tayo ng ano dati, dog food pala, yung hinahalo sa ano. Vitality? Oo. So, dog food, magdadala din. Kasya yun dito. Doon sa likod, kasya yun. 2 sako lang naman eh. So, yun! See you tomorrow guys. Ano, nagpapaalam na ako sa probinsya na naman. Alam ko gustong-gusto nyo ang mga biyaheng probinsya. Sino ba naman kasi ang aayaw sa ano, no? Sa province. Yung hangin, yung peacefulness. May word bang ganon? Wala. Wala. Ikaw lang naka-invento. Yamang ka. Invento. So anyway, yeah. Paano muna natin to pa-blessing na. Oh. Maglalaro ayun. Sayo ka rin. Sayo ka muna. Wow, galing. Okay pala. Ayun. Ay, may chicken pox siya. Wawa naman. Sumasayo talaga. Oh, ang gwapo niyang bata. Wow! Patagdagan mo, Daddy. Sumayaw siya eh. Ay, tagdagan mo. Bilis mo maubos eh. Unfair ka dun sa isa. Bariya lang nabigay mo sa isa. Ayun, sumayaw kasi yung isang bata. Nakakatuwa yung mga ganyan. yung ano, yung boom boom ng ano ba yun? Momoland. Sabi sa'yo Ay, tago mo eh. Nagreklamo tuloy. Sabi ng bata, Sir! Bakit di ba lang daw yung binigay mo sa kanya? Ay, pagamit mo na nga yun eh. Lang nga ako. Sabi ko talaga siya, Sir! Uy, tago mo eh. Mga bata talaga, no? Boing. Nakakatuwa pagka-inosente nila, no?
We're here na guys. Kaso naabutan na tayo ng cut-off. Sarado na. So magre-resume sila ng ano pa. Ng 2 PM pa. So ano muna tayo. Dito sa Victory Mall. Patikot muna tayo. Mag-check na tayo. Oo, yan. Check nga natin tani kung may pwesto dyan. Kasi madami nagre-request din na ano. Na kumuha ko ng ano dito. Ng pwesto rito. Guys, alam nyo kung may puhunan lang talaga akong malaki. Lahat ng lugar maglalagay ako ng branch eh. Kasi puhunan lang ang wala. Pinapaikot lang natin ang ano. Ang tubo natin. So, yeah, let's go. Tikot muna tayo. Ganito yung mga organizer ni Mami V, diba? Ayan, sa yung mga nilalagay niya sa ilalim ng ano niya, sink. Nakakatuwa talaga yun si Mami V. Mga videos niya sa pag-organize. Parang nakakahawa, no? Yung sipag niya sa pag-organize. Kaso, ayun, mas masarap mag-organize kapag sarili mo na talagang bahay. Eh kami wala pa naman yun. Yun nga, wala ko yung organize sa bahay. Ayan, nagpatay lang kami ng oras sa ano guys, sa Victory Mall. Dumaan kami ng hardware, ng Japan Home, The National. May 30 minutes pa bago magbukas yung chapel, yung office. Ayan, dito na lang tayo mag-antay. Sa labas. Sa likod, Daddy. Uwi na kami, guys. Sobrang dali lang nung blessing. Less than 10 minutes ata. Kaso, pag naabutan kayo ng cut-off lang, doon kayo mag-aantay ng 2 oras. Kasi, may lunch break sila ng 2 hours. So, yun. Uwi na tayo. Nasundo na si Chris ni Dayan. Isuyuan ko na lang nadaanan sa school. Tapos sa store na lang namin daanan. So, hindi na kami bumili ng mga suman-suman kasi nasasayang. Hindi naman din nakakain lahat eh. Uwi na tayo. Ito pala feeling ng pag maliit ka na. Titingalain mo yung mga malalaking sasakyan sa labas. Namin today. Ayan. Pero, type ko kasi yung talagang maliit na to guys. Wait lang. Tugtog pala tayo. Baka maano. Ayun. Type na type ko talaga yung merong maliit. Kasi si Tonton is hindi ko na dadala sa Metro Manila. Ang hirap niyang for me lang, ang hirap. Ang dali niyang paanda rin. Kasi kitang-kita mo na agad yung kalsada. Kaso, ayun nga. Parang nalalakihan ako sa kanya. Ang hirap niyang i-park, ng patalikod. Alam mo yun. So, dito tayo sa maliit, guys. So, kaliwa to Yes, kaliwa din. Update sa guys. Sa condo. Ayan pa rin. O, diba? Ang layo pa. Ayan pa yan. Ang tagal pa niyan. Color. So, dito yan sa Kapitolyo. Yan, hayaan lang natin siya dyan. Hanggang sa mabuo siya. Yan, gutom na kami. Sana nakaluto na si auntie ng Ate Panggang. ng sinigang. Sisigang daw yun. Ang buto-buto eh. Sabi ko damihan niya yung gulay. So, kumusta naman dati ang pagdadrive sa ating bunso? It's antagonizing. Kasi hindi itong alam ko na once we splunk it, talagang total racket to. Hindi siya katulad madalas siya itong mag-aang. Ang gaya niya ngayon. Ang gaya ng niya, ng manibele niya. Ang daling i-maneuver. We're home, guys. Kalong sleep tong anak ko. Hana? Ano na ngayon sa Kumain ka na? Ha? Jesus! May hinihiling na naman yan eh. May hinihiling na naman yan eh. Saka na. Lagya ka talaga.
Sabi na yung payakap-yakap dyan, guys, is may hilingin yan eh. Di ko kasi iniwan yung ano niya eh. Kung titingin. Naka-ano kasi sa safe yung ano niya. Yung controller niya sa... Tada! So, para talagang... Yung keyboard. kay daddy mo yung keyboard. Mangin mo kay daddy mo. Nakatulog ka? Sarin yung... So, sama ka bukas? Hindi na. Ayun guys, siniinit ko lang tong ano, sinigang ni auntie. Gusto ko kasi talaga kumukulo. Yan. Kumain na daw si Chris eh. Bumili pa ako ng kokoy sa ano. Sa Captimar. May isda pa pala dito. Ayan. Next time na lang yan. So, let's eat. Let's pray na daddy. In the name of Father, Son, Holy Spirit. Amen. Hindi. Sa'yo ko na binigay yun eh. Live. Masaya na naman yung bata, oh. Nakapag ano na naman. Kaya hindi sasama eh. Gusto lang niyan maglaro eh. Daddy mo nga yung keyboard mo. Wala sa akin, nakain yung... Binigay ko sa'yo. Nag-molt na yung ano niya guys, oh. Yung alaga niya. Makati to, di ba daddy? Oo, pakit mo sa katawan mo. Ikaw yung mga sagutan mo talaga eh, no? Makati yan, pag na-disturb yung... Kaluka nito, tinatanong maayos. Pahit ko pa sa katawan ko. Kaloka ka. Kapag nagugutom, sumasabog yung mukha mo. Basta wag yung ano yung ano na yun eh, shell. Paano So, na yung ano? madali na mahugot yung mga buhok niya. Wait nga lang. Makap Yan, pumasok sa balat mo, Kate. tuwan-tuwa kang kakakaamot ng gamot. Eh, tapon mo na. Para ano, makadisgrasya pa yan eh. Hindi na matatanggal yung balahibo niyan eh. Paano mo na? Huwag yung pakialaman. Baka kasi hanginin, maano pa ng mga aso, disgrasya pa. Buhay pa yung suction pads dyan. Malagkit pa yan, oh. Ayaw nga matanggal, oh. Oh. Oh, nakakapit, oh. So, Yes! Grutin, kumusta ka dyan, Grutin? si Grutin. Dapat ito sa ano eh. Uy, Sa join ka akin. na. Jason. So, ayun. Bumili kami kanina sa ano. Join Sa parang hardware. Nung mga ano niya. Huwag na mag-creative. Mga dagdan. Tornilyo. Yan. Yan naman ang kinokollect niya. Ano ba yun? Hindi na ako nakakalaro ng ano eh. Sino? Game eh. Ano kaway mo? Magkasama yan eh. Yung ano, keyboard, tsaka ano. Tinago mo kasi dating Iwan keyboard. yung naglaro siya yung kagabi. Sorry niya na muna si Chris. Iyakan muna daw na. Asara sila dalawa. Tatago ko. Haul na lang tayo guys. Ng binili kanina. So ayan, sa Japan Home Depot. Ito, nawalan laman. Ano to, yung thermometer lang. Nandun sa table. Abot mo nga na kay thermometer dyan sa table. Thermometer ba tawag yun? Okay na. Suntukin kita eh. So ayan. Hindi ko alam kung gumagana. Ay, gumagana naman. Nandun siya oh. Yan. Alam ba, tuwan-tuwa ako dati, nung bata pa ako. Nagpapaturo ako kay mama. Yung sa thermometer na pag ano, may ano tayo, may lagnat. Yung may ano pa, may mercury pa dito. Yan, si mama nagturo sa akin kung paano magbasa doon eh. Nakakatawa. Ngayon wala na, no? Puro digital na. So, sayang. Pero meron pa naman ata mga ilan-ilan. Pero feeling ko wala na. Wala na saan eh. Wala na nabibila ng puro digital na. And, wala akong mapagpatungan sa inyo. Ayan. Ano na lang natin. Isa-isahin. Tapos, ito. Yan. Mga gardening tools ni Daddy. Kalaykay. May pangbungkal ng lupa. Tapos, ito para kay Taylor. Sa ano, kay Bunso. Yung lagayan ng sabitan ba? Ng mga bag, ng bote. Ito pala yung sa ano guys, lagayan ng bote. Hindi ko alam kung mag-work to. Pero, tingnan natin. So, yun. And next is, ayan. Another set ng gloves na may yung additional grip ba? Kasi pag wala nito, dumudulas yung mga boxes. So, kailangan lagi may stocks. Kasi minsan makakalimutan yung mga kapatid ko sa nilalagay.
So, ayan. Tapos, ano pa lang dito? Wait lang. Ayan, another pambungkal ng lupa. Ano, Maggie? Ano, Maggie, Choy? Oh, excuse me. And then, last, sa Japan Home. Ayan, bumili ako na itong teapot. Ayan, 99 pesos lang. Yung maliit. Pero may malaki dito. Sumunod dito. Siguro mga pang 2 to 3 servings. Ayan. Or 3 to 4 servings. Ito, pwedeng single kung malakas kayo uminom ng tea. Ayan, kasi since nag-ano ako, nag-warm water ako, parang sinasabay ako na din ng tsaa, diba? Parang maganda sa sikmura. So, ayan. 99 pesos lang. So, wala na. Ayan. Ay, meron pa. May natitira pa. Yan, yung mga carving tools for graver ni Daddy. Hindi ko alam kung anong gagawin niya dyan. Tapos, ito pala, Daddy! Ito yung nahanap ko, yung ano, rosary. Lalagay ko na parang decal. Lalagay ko sa sticker. Sa sticker. Sa likod ni ano, ni Taylor. And then, meron pa rin DIY hardware sa harap lang din ng ano, Japan Home Depot. So, let's see kung ano man bili natin. We have tabo. Ayun, 34 pesos. Natuwa ako sa kulay. Tapos, matigas siya. Kasi yung tabo na bili ko sa ano, sa Divisoria. Grabe. Ang pangit. Ang ganda sa ano, design, kaso ang pangit gamitin. So, yan na lang. And then, ayan, yung black ice ulit. Maliit. Para kay Taylor. Isa lang naman yan nabili ko. Nag-iisa na lang. Tapos, itong Pioneer Contact Band. All purpose. So, kay Daddy ulit to. Yan. Para sa mga ano niya. Panggawa sa bahay. Tapos, itong electrical tape. Ayan. Gusto kasi ng kompleto lagi sa tools niya, sa mga gamit. So, yan. And then, ito pa. Double adhesive tape. And, yan. Double adhesive ulit. Daming double adhesive. National pala to. Sinot na yan na doon. Parang pinag-isa niya na ata. Hindi. Yung mga tornilyo pala. Yung nasa ano, DIY kanina. Nandun na. Kinuha niya na. Tinabi niya na. And then, mga ballpen. Yan. Sa national. So, that's it. Diba? Mga tools. Ang cute. Ang ganda pala ng keyboard niya doon. Iba-iba kulay. No. It's a delete. Ay, excuse me. Ano tayo? Pahinga tayo bago mag-ilamos. Yung, kinukuha mo dyan. Ha? Jungle juice. Ito mga mami. Nilabas ko lahat yung ano eh. Dinanap ko kasi yung susi. Yung susi ko. Nawawala. Nalaglag pala sa loob ng sasakyan. So, ito yung mga mani na pinabili mo kanina. Di naman natin nakain. Nakalimutan na. Tinago mo eh. So, yan. Umaya ko na ipasok ulit. So, that's it guys. Yung vlog namin today. Magpapaalam na kami. Kasi nag-edit na ako. At bukas maaga pa yung ano namin. Lilipat na kami ng ibang bansa sa Uruguay. Permanent address namin na yan. So, maaga kami tomorrow. Pupunta ng Nueva Ecija. Tapos, si Chris may iwan lang. Kasi, balikan lang naman eh. So, yeah, hatid lang namin yung dog food. And then, parang ano na rin eh, Taylor. So, yeah. Good night. See you tomorrow. Pinuputol mo naman yung mukha ko eh. Oh. Oh yeah. Mm. Bye-bye.